Hi guys! Welcome back to my channel. This is your girl, Angelica, and before anything else, I would like to greet everyone a happy New Year. And usapang New Year, the color of the year is Phantom Ultraviolet. That's why I decided to create a makeup look using that color. So without any further ado, let's get started. I already moisturized and prime my face. Next, I will be using this Pro Foundation Quad from Detail Makeover. So, ito siya sa loob. And meron ka na ditong bronzer, contour, and dalawang concealer. Pero yung isa dito, pang color corrector. Ayan siya, kulay pink. So, ayan siya. And isi-swatch ko siya para makita nyo yung pigmentation. Ang shade pala na nakuha ko dito is Quad 01. And ito yung swatch niya. Ayan. Ito yung bronzer, ito yung contour. Ito yung dalawang concealer. Ang consistency ng product na to ay thick. And ang sabi ng nagtitinda nito ay full coverage daw to. So, let's see mamaya. Gagamitin ko tong pink as my color corrector. Ilalagay ko siya sa aking under eye area and sa aking mga pimple marks. I will be using this beauty blender, dam sponge na to, and i-blend ko na siya. Ayan, na-blend ko na ng very well ang aking color corrector para maiwasan mag-cake later. Now, let's proceed with the foundation. And I'll be going to mix these two foundations, which is the Catrice HD Liquid Coverage Foundation and the Sunsan HD Foundation. Masyado na kasing dark yung Catrice foundation sa akin, kaya haluan ko siya ng Sunsan Foundation na lighter naman sa akin para ang kalalabasan ay neutral lang. Singit ko lang dahil 2018 na, kailangan na natin magpalit ng background, kaya nagpalit na ako ng background, naging orange na siya. So ayan, nagdadat lang ako ng foundation sa aking face. Now let's proceed sa pag-blend, and gagamitin ko pa rin tong beauty blender na matagal na sa akin, almost 4 months na siguro to. Make sure to blend it very well, kasi kanina gumamit na ng color corrector, which is cream yun, then foundation. Mas madali siyang magkikake kung hindi mo siya i-blend ng maayos. Pagkatapos ma-blend ng foundation, next naman na gagawin ko ay mag-cream contour ako gamit pa rin yung Pro Foundation Quad ng Detail Makeover. Lalagyan ko lang ang aking pisngi na katambok-tambok, jawline, and forehead. At huwag kakalimutan ng aking magandang ilong. I'll be going to use the same beauty blender na ginamit ko kanina sa color corrector, and iti-twist ko lang siya. Yung kabilang side yung gagamitin ko sa pagbe-blend. As you can see, hindi na masyadong visible yung cream contour ko, pero okay lang yan kasi magpa-powder contour naman ako later. Next naman ay eyebrows. And ang gagamitin ko ay ang aking favorite na LA Girl Gel Liner in dark brown. Actually, ang gagamitin ko dapat talaga sa makeup look na to is yung nabili ko sa Detail Makeover na duo. Retractable eyebrow pencil na siya and liquid liner. Kaso nga lang nawawala, hindi ko mahanap dito sa bahay. And yun yung nakuha kong kasama ng buy one take one ng Pro Foundation Quad. 299 pesos lang yon, may dalawa na akong item. Next, isa-set ko ang aking eyebrows gamit itong brow mascara from Maybelline. Ayan, nagmukha ng makapal ang aking eyebrows. Salamat sa eyebrow mascara. And now, let's proceed with the eye makeup. I'll be going to use this Detail Makeover Auto My Shadow, and gagamitin ko yung NYX as my transition color. And gagamit ako ng ganitong brush para i-apply ang aking transition color.
From the same palette, gagamitin ko tong opal. Patong ko lang siya sa aking transition color para ma-emphasize ang aking crease. Masyadong pigmented ang opal kaya kailangan i-blend maigi. And ang stroke na ginagawa ko sa pag-blend is pawing. Gagamitin ko naman tong Ecru Squad palette. Ang kukunin ko ditong color is yung Anderon. Ilalagay ko lang din siya sa aking crease kasi gusto kong gumawa ng gradient effect na brown and black. Same stroke lang din yung ginagawa ko kanina na pawing. Next, for the main color of our eyeshadow, I'll be going to use this Bobby Cosmetics Smoke Out Eyeshadow Palette and kukunin ko yung violet. Gagamitin ko lang yung aking fingertips sa pag-a-apply nito and ilalagay ko lang siya sa aking lid at saka lalagay ko na rin sa crease. Gagamit lang din ako ng blending brush para i-blend ang aking eyeshadow para maiwasan magkaroon ng harsh line. For the lower eye makeup, gagamitin ko lang yung violet. Ilalagay ko siya sa ilalim ng aking waterline and lalagyan ko lang din siya ng Anderon ng konti. And gagamitin ko tong tasamitan. Ilalagay ko siya sa aking tear duct. Next, wing liner naman. And gagamitin ko is itong Bobby Cosmetics na liquid eyeliner pen. Gagawa lang ako ng basic wing. After maglagay ng wing, next naman ay falsies. First time kong ipapakita kung paano ako maglagay ng falsies. Nalagyan ko na siya ng glue at nakat ko na rin siya. Ididikit muna yung middle, then naayusin na lang yung dalawang dulo at ganun lang kadali yun. Next naman, maglalagay ng mascara at ang gamit ko is yung Maybelline Hyper Curl Mascara. Huwag kakalimutang lagyan ang bottom lashes. Next naman, gagamitin ko tong Insta Runway Ready Contour Kit from Bobby Cosmetics at magpa-powder contour naman ako since nawala na yung cream contour ko kanina. After ng contour, magpa-blush naman. Naglagay na ako ng highlighter off-cam kasi nalobat yung aking camera. To complete this look, gagamit lang ako ng lipstick. At ang gamit ko is from Nichido. Maglalagay lang din ako ng gloss sa ibabaw nito na kasama ng lipstick. I will just fix my hair and I will be right back for the final look. So, this is now the final look. If you enjoy and like this video, don't forget to give it a thumbs up, comment down below, and mag-subscribe ka sa channel ko kung hindi ka pa nakapag-subscribe, and i-click mo yung bell button para maging updated ka sa mga next videos ko. Thank you for watching and see you again on my next videos. Thank you! Bye-bye! Broken.